Pinadalhan ng show cause order ng Commission on Elections sa Task Force SAFE si Pasig Congressional Candidate Attorney Ian Sia kaugnay ng kanyang kontrobersyal na pahayag tungkol sa solo parents. Binigyan ng tatlong araw ng si Sia upang ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense o madisqualify sa eleksyon matapos magbiro tungkol sa pagkipagtalik sa mga babaeng solo parents. Ang naturang pahayag ay mabilis na kumalat sa social media at umani ng batikos mula sa iba't ibang sektor. Parent ng Pasig. Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun nung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Paano kami, Kong? Paano kami? Samantalang mariing pinunahan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang paggamit ng mga politiko na nakakasakit na biro sa kanilang kampanya. Anya, dapat nakatuon ang diskurso sa halalan sa plataforma at hindi sa panlalait sa marginalized sectors tulad ng solo parents. Dagdag ni Gatchalian, ang mga solo parents ay itinuturing na bayani dahil sa kanilang pagsisikap na itaguyod ang kanilang pamilya. Sa ngayon, inaasahan ang magiging tugon ni Sia sa utos ng COMELEC na maaaring humantong sa mas mabigat na parusa laban sa kanya, kabilang ang posibleng disqualification sa darating na halalan.